Magandang hapon mga idol. Pahinga muna po kasi ang init. Ayan po yung aking nataktor sa unahan, may mga ibon. Wala kasing katulong yung aking partner, kagagaling ng sakit, kaya mag-isa muna tayo nagtataktor mga idol. Shout out po sa aking hipag na si Ate Lord Channels at Cats Mix Vlog, Mel Bangalore dan Pilonyo. Sa lahat ng mga vlogger dyan, magandang hapon po sa inyong lahat. Dito sa amin na pagtubigan na hinisabay-sabay, gawa na ang tubig ay hindi sapat sa pag-supply ng tubig. Medyo una-unahan kami para yung tubig ay makuha na. Ito lang po yung susong tubig namin mga idol. Ang liit ng aming kanal. Lumalakas lang po yan pag medyo maganda ang ulan. Yan po yung aking nyugan at sagingan sa gilid mga idol.